butang kog mount sa kong camera nga rin para makastorya ko ninyo while driving. Well, what's happening is that nagliko ko kanang left turn. Yeah, kanang walang pa niya ko. Anyway, muna siya kanang mag-try ko upload mga vlogs, daily vlogs lang. Unlisted lang ako. Kung kakamakros mo itong vlog na unlisted, swerte mo! Pero kanang siya, muna yung vlogs na personal kayo. Doesn't might not interest any one of you. It's just for me, and that's what I need right now. I just need something to let out what I feel unsa, and muna siya kaya Bisaya sa siya. So effort ni siya kay maghimo mo ko ni sa akong English nga vlog nya kaning akong Bisaya nga vlog wala pa man monetize. So duha ni kabuok at one single time maghimo ganina maghimo sa Bisaya, so ako na convert to Bisaya, and usually kung mag-convert ka mag-change yun na ang imong gipadulti, but I'm okay, that's fine. So mura na siya. I'm heading to kanang Swinburne University right now kay nang masters ko information technology, and late na ko, so mura siya. That's the city where I'm at right now. So you can see that's the city. The sunset. Sun's just gone. So that's the city where I'm at right now. That's CBD. And sunset's gone. That's the deal sa kaklase na ako, bay. So I'm heading to the next one right now. Yeah, let's go. There you go. May nga po niya bay around 1:30 na karon, and I woke up around 9 a.m. ganina kay wala lang, and then abot akong hard drive para sa naso, nag-set up ko ganina, and then karon namo ko meeting alas 2:30 di ay kaon sa ta spam for today. So muna siya nga kanang nakungari sa sala ano ni nakungari ka doon sa sala kay sa ubos sa karahin mag-work ko later, pero murag doon sa pagkaon dali, so dili ko kaon sala, so mura na siya. Wala pa ko yung mastorya kay murag half awake pa ko bay, pero muna na siya. So bay alas 5 na niya, ni gloomy, ni ulan na, so dugay ko nag-start sa kung adlaw karon niya. I think it's gonna end with me not doing nothing new and nothing productive, and it sucks. So the only thing nindot karong adlaw is that kanang nakoy nadawat nga duha ka buok hard drive para sa akong NAS ka kung gi-upgrade akong NAS downstairs. The thing is naami may kanang sa post office ba, Post Australia man tangari, Post na kuan nga kada some items ka nang kailangan ka mo sign kung madawat ka ng mga mahalot nga items mo sign ka para surely madawat nimo. Na ay usa diha nga basta naka-picture pero dili klaro. Na ay usa diha nga niabot siya nga ri ni doorbell ka usa ni gibutang na din yung note. Pisti, you have problema na, you have to wait, you have to go to the to the news agency nearby to pick it up. So nahitabo na niya pisting tawahan na wala siya maninguhag tok-tok or kanang makita ko ba, so ni doorbell siya ko sa wala ini tubag iring gid sa note. So sometimes kung Friday mahatag, usually Monday na ko makuha kato siya kay nahatag to Friday and gisuot sa note nga Tuesday kay ang Monday holiday man, so nanagod Friday na send dire, pero dawaton ako Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, 4 days after. So annoying siya nga tao, pero na one time nadakpan ako siya, padung siya suwat sa note niya, kausap pa siya ni doorbell, wala ako pisti tawahan na but yeah, today nadakpan ako siya, so nakuha na akong hard drive. So that's the only good thing about it, but I hate that guy. Nasa usang nga rin taga-start tracks migo na kung ibot niya, Miguel, I'm here! Muna na gana siya, muna akong ganahan nga mailman. Yeah, ma-excite mga kada na yung mabot nga mail kay na may bago or something madawat nimo. Mura na, naglaw-yaw lang ako kay walang gano'y tabo karon nag-heater. Kung kadi kay tugnaw, padung na winter. Yeah, padung na winter. May 1 is coming and winter is coming. Wait, ayo bay. Wagi ayo. So, nag-edit ko sa video karon niya, na-realize na ako, maski na ako yung screen nga rin. Na di kayo marag puti nga rin eh. Piste. Post lang kaya pa na to.